sa ating festival ay pwedeng sumali sa ating Goofy Contest using the hashtag 19 Palay Festival 2022 and hashtag Festival Moment na pwede nila mapanood ang 500 pesos in gift voucher kung Narra ay race. Meron mo hinihintay sa akin na sa ating group picture every day. Also, grabe naman talaga. Good way to break, A good break for our employees. So kasama po natin dyan ang mga department heads, ano po, mga elected officials, at napakarami masisigla, maganda, kapagwapo, empleyado ng local government unit of Narra. Magandang hapon! Bukod naman sure sa palit natin, inaayahan natin lahat isang sila ng ating fireworks display kamayang alas 7 ng gabi. Yes, hindi po dito nagtatapos. So dapat pasiglahin, pabong kayo ng opening mamayang gabi. Kasama mo lahat, kung ano nabanggit, fireworks para po yan sa ating mga bata, matatanda, kayipin o what. And sure ngayon alas 7 mag-isa ang ating first night for acoustic jam sa ating food court. Yes, and everyone, I welcome po sa ating food court. Sabot-sari ang mabibili dyan. Siyempre like and share po sa ating Facebook Live sa Municipal Government of Narra Facebook page. Today, we announce the faces of the pandemic heroes of the Municipality of Narra. We are the people behind.
volunteers at siyempre ang barangay council. Mula sa pinagsama-samang asosasyon ng mga magsasaka ng palay, mais at gulay. Samahan ng mga mahinisda at mga nag-aalaga ng livestock ay sama-sama sa paglikha ng aming float. Ang mga panamiti at gulay na hindi nakikita ay sumasalamin sa mga produkto at ikasiyaman nila ang alatan hanggang pabindukan ng aming babayanan na nagre-representa sa kulturang Palawan at ito ay aming pagyayamanin pa at pinaproteksyon para sa susunod na henerasyon. That's another contingent for our thematic costume competition. Mula po sa barangay Bagong City. Ayan, syempre sa representative para po sa ating time conservation.
There you have it from Palawan State University. Wow, PSU. Alright, thank you very much, Palawan State University. Sa'yo ay inaalay at sa gitna ng pagdiriwang nakikita't nararamdaman
Yan. Hindi, barangay. Alright, so there you have it. The performance of Barat. May sexy nga babae nga ang ngalan na Carla. Di baligyan mo puhan niya kahong. Dako daw matambok, wala ang isa. Ako, makita na iba. Ipalit ko tayo, mahal ka man ni Carla. Ako lang kawalay, kahit sa pagkiluto. Timbok ka ang bote, piling ko ang kotse. Hindi mangalan, nang nakausa. Napula
Hindi lang pang kaligtasan, pang sayawan rin. So there you have it, and the DAA.
maraming salamat po, Barangay Panakan Dos, sa pamumuno po ng kanilang dancer na punong barangay.
talaga. Basta, lagi mo lang tatandaan ha, hotdog. Wow, there you have it, DAAN del Norte.
Alright, there you have it, Barangay Sandoval. And now approaching the Barangay Sandoval float. Muli po, maraming salamat Barangay Sandoval sa pamumuno po ng kanilang punong barangay, Honorable Marisa Fernandez. Ganun din po sa Barangay Council, workers and volunteers. Magandang hapon po. So hindi pa po tapos ang ating programa dahil ang announcement of winners ay gaganapin po sa loob ng ating Narra Gymnasium and may mga pasabog pa pong aabangan sa loob ng Narra Gymnasium. So, isa po dyan ay ang pag-fill up ng inyong mga coupons and raffle tickets for a chance to win surprising items. Thank you very much po. So, approaching ay ang float ng Barangay Talitiin. Alright, we're already approaching the float of Barangay Cariteen. Yeah, we acknowledge the support of the Emilio Narra branch. Alright, one of the most awaited events in Palay Festival, DAAN Narra 2022. Let us all welcome our 12 lovely candidates. Don't miss out the pre-pageant on October 24 at 8 p.m. at Narra Municipality Gymnasium, on October 29, the grand coronation. Our candidate number 1, Miss Almera Rosadinho. Our candidate number 2, Miss Blessy Rosales. Candidate number 3, Miss Anne Janet Lucy.
is Brazil Cortez. Again, number 5 is Hamilton Alice Lopez. Our current number 6, Miss Jessa Marie Tacalaño. Our current number 7, Miss Sheila Lupado. Our current number 8 is Angeline Api. Our current number 9 is Francine Gonzalez. Current number 10 is again Faith Abadilla. Our current number 11 is Trinity Tautau. Our current number 12 is Grisha Marie Articio. Alright, there you have it, Narranos. Don't forget to watch the preliminary competition of Narra 2022 on October 24, 7 p.m. at Narra Municipal Gymnasium, and the Grand Coronation Night on October 29, 8 p.m. at Narra Gymnasium.